no kay narita kay isugo ako ni Mano. Ay masubay ang motor na iyang paliton. Kondisyon pa pud kayo no. So, ako nang gi-inspection kanina. Kondisyon ang makina. Function patanan ang mga kuan niya, mga signal lights, brake, kumpleto pa. Okay kayo ang kuan. Ako ipakita mga guys no kay para makita po ninyo sa kagwapo yung motor nga sansikanhan. Okay pa kayo. July pa mag-expire eh. Original na do. Okay. Daya to ikuan. So mo ni tagiya. Mo ni yang motor no nga ibaligya. Dili na ni original yung shock. Tagpaganan na nimo. Nalay sa buak no, pero okay na na. Ang importante, ang makina gyud. Makina ang importante. So yung headlight, okay, yung brake. Okay, suga na. Oh, yung suga, kumpleto wala pasika ako no. Wala pasiga. Wala, siga na. Okay, signal light wala to oh. Okay. Ang brake light, hala. Mo na yung brake light no. Hala, signal light ko no. Ang waya ko no waya. Okay. Ato oh. Okay. Hey, boss. Okay oh. Buko, sakto. Okay kayo ito ni ate. Okay lagi na. Mo ni ang iyang kuano, bagong pipe. Paminawan yung tingog mga guys no. Kondisyon kayo. Wag gyud kagar. Ang panbelt ani nalista na? Nalista ni mo panbelt? Oh, okay na. Ang isuwi kay tanan na ako na kuman. Kay baligya. Sige. Napre na ni siya, napre na. Napre man na pagilid na. Sa kilid no. Pagilid man na. Pero ang makinawa pa na abrihan. Okay. Sige, thank you. Atong i-chat si Kuano, si Mano. Kay para may bawaan niya kung ang motor niya iyang ipasubay. Okay kayo. So atong i-chat. Karon mga guys no, nagtukong mi diri muraming mga taga Vietnam bitaw kanang mga Vietnam magpukong na. Nani style ang mga taga Vietnam. So magpukong mi kay ang Vietnam at bang naman nato sa Pilipinas no. Kay mura man pud Vietnam. Vietnamese so natawag na mura pud Vietnamese. So shout out sa mga sa mga taga province of Dinagat Island, taga Gumis ni Jazz. Ako taga Cayetano nag-aabot mi diri kay nasubuan man ko ni Mano. So nagkahimamat ni karon dire. Og ang naka-chat na po ko ni Mano na okay ang motor. So wait lang mi sa response niya sa chat. Paabuton pa nato. So karon guys, nagkasinabot ra gud miya sa baong tagiya sa motor. So manguli na mi kay gutom na.